Ang insecure na tao, mahilig bang compare? Mahilig bang kumpara? Di ba? Amen. Amen. Yun yung problema natin ngayon. Mahilig tayong mag-compare. Mapin naman akong tao, ang iyong higit ko compare itong mga ginag-achiever, mga ginatao, mga parang mga tao. Pero ang problema, higit kinumpare mo nga rin sa mga losers, ang iyong kalugarin mo, marang-marang ka talaga, di ka talaga mag-improve. Di ba? Alibawa, you see, alibawa, kinumpare pa nga ako kung ano sa mga buhay, dito sa kuhan sa nawas, di ba? Uy, di ba? Ako sila nga ani, di ba? Ito, mabito ka na, makadala nga ito, sila nga ani, di ba? Kasi ang standard na ibubutan mo, isi-set mo, sira nga ani, meaning kung nago sira, ano, pinarigo sira, makaparigo kong anak, pinarigo sa iyo, kang pisis, makaparigo kong anak, broka pisis, mas lamang-lamang ako, di ba? Ma, within two, kami nga ito, baka lamang kayo, bisan na tala, di ba? Amen? Because may nagsakit na, may nagiging comparison. But you know what I tell you? Sa Bible, may disorya sa kitatawag sa Old Testament, sa panahon ni King Saul, alam niyo si Haring Saul, siya yung hari ng mga time ngayon, ano, siya yung first king sa Israel. Inapon siya ng Diyos na magiging ruler, magiging king sa Israel. But unfortunately, itong hari na to, because of his disobedience sa Lord, tinanggal sa Ginoo, nga i-appoint sa Ginoo, i-pahirat sa Ginoo paglamis, i-appoint sa Ginoo, ang magiging new ruler by the name of David. Amen? Pero before pa, mag-ascend si David si Ginoo sa trono, at pa siya sumaka sa trono, hindi pa panahon si Saul pa ang hali, nakabalik ng insecurities, hindi nga hali si Saul tungkol kay David. Kaya naman, kasi ito yung time na kung saan na-perde ni David si Goliath. Imagine, na-perde ni David si Goliath. And after sinumita na pangyayari, ano, when the men returning, sabi niya, when the men returning home, after David had killed the Philistine, yung pinatay ni David, yung Filistino, sino yan? Si Goliath. Ano? When David had killed the Philistine, Goliath, the women came out from all the towns of Israel, dumating yung mga kababayan, sa tinatawag sa buong mga sa tanang ngayon natawag tawag sa Israel to meet King Saul with singing and dancing, with joyful songs and with tambourines and lutes. At yung mga awit nila, mga kababayan na yun. Ano? As he danced, he sang, Saul has slain his thousands and David his ten of thousands. Nakanta lang! Ito na mga kuhan, kababayan. Kanta nila, Saul has slain his thousands and David his ten of thousands. Alam mo ang nangyari? Ito yung nangyari. Saul was very angry. This refrain killed him. And he have created David with tens of thousands. He thought but me with only thousands. Nagkaroon na din ng insecurity sa buhay ni Haring Saul dahil doon sa, alam nyo, ang problema lang naman, marang ang problema lang, social man, post lang. Tapos naman, parang na-insecure na siya. Di ba? How we have us, mga kapatid, ilan sa atin, di ba na-insecure ka, post man lang to, gitag ka, tapos po, na-insecure ka dahil. Kasi parang ako na, ang problema sa ato, mahilig kayo mag-compare. Gikumpirin na kanilang-galing kasi, amala sa mga kuan, amala sa mga kabayihan. Si David, si Saul, ang ipatay, 1,000 lang. Yung si David, ang ipapatay, 10,000. Ano? Grabe ang kanyang kasina. Grabe ang kanyang na-insecurity. Eh, parang ano, sabi doon, ito yung nangyari pa. What more, sabi niya, can he get but the kingdom? And from that time, and from that time on, ano, simula sa araw na yun, Saul or Saul kept a jealous eye on David. Pinantayin na ni sa David, maharap, may naibigit ka mga blues, kaya maharap, yun na yung mga kahilaan nila, maharap, may naibigit tawag mga, ganun yung nangyari. Amen? Ito na point nga ni Maharap na ano, yung jealousy niya, yung insecurities niya, nag-eat sa kanya nga, hunting niya si David, nagpatayo. Kasi, Maharap ka ng isip niya, hindi nga David may na magiging tunok sa ako lalabunan. Amen? Amen! And yun yung nangyayari pag insecure tayo. Yun yung nangyayari pag meron tayong insecurities. Since sa'yo, pag insecure ka nga ni, huwag kayo na permit yung kadlahon. Di ba? Pag naintan mo lang kayo, insecure mo, di ba? Huwag kayo, huwag kayo. Nakain na lang yung kadlahon, di ba? Naintan, saka damdamo sa mga tao, ang naintan mo, siyempre ako na naintan, di ba? Amen? Pero sa'yo, naka-experience sa kapsito. Amen?
Ako lang ang naka-experience. Di ba ito na? Kaupan sa inyo yung katao, tapos naimdan po, inaabi. At tuwa kayo, akadlaw yun, di ba? Because of insecurities. Pero di ba mga kapatid, your comparison will be your present. Amen. Kung sila nang matapad, your comparison will be your present. Pagmahili ka natin magkinumpara sa inyong kalugan, I'll tell you, itanday mo kita magkinumpara, mayroon magiging prisuhan mo. Sa inyong kinabuhay, kadiri ka makamukon, baka dahil marang kung ano, mayroon na bepriso sa inyong, kadiri ka nagiging malipayo, kaya naman, I'll tell you, marang kung ano, this is the reality. When you compare yourself to others, you feel your insecurities, because every now and then, you'll find people better than you. Mahilig ka lang makinumpara sa mga tao, sugal mo sa imo, ito kayo mo insecurities, find out, magtutubong sa imo para mas lalo ka insecure, kaya naman, ang kamatuoran, you will find people better than you. Bisa na nanoon, may nagod mas magaling pa sa inyo. Siguro kasi ka, pinakamagaling na, I'll tell you, mas may nagpamagaling sa inyo. Kasi pinakagwapo na, I'll tell you, mas may nagwapo sa inyo. Pinakamahusay, I tell you, mas may da pinakamahusay sa imo, di ba? Mahumot na! I tell you, mas may da pinakamahumot sa imo. Amen! There is always, para madalong pirmaminti, may da katapat kentrami. May da rivalry, may da kita tawag, mas ahead na sa ato. There is always people better than you. Kaya sugar yung patapat, chill ka na, chill. Problema sa atong araw na na-insecure kita yun, di ba? Pakaimod na natin kami mahusay. Na-insecure ka na, di ba? Kasi maraming manano, ang rasyon ko nanong ha, na-insecure ka kasi feeling mo, malamangang ka. Feeling mo, di ba? Immediately, ang imo na, nag-ilig ka na, may mahusay. Na-insecure ka, ang rasyon, maraming manano, kasi hindi ka satisfied sa nilatawag pag-create sa imo, sa Ginoo. Amen. Ano pa niyo? This is the reality. Insecurity is the ultimate insult of God. Pag insecure ka lang sa iyong kalugaringon, marama na ang realidad, marama na ano, it is the ultimate insult of God. Kailangan mo insecure ka sa iyong kalugaringon. Meaning, ang kalibasin mo siya, pag na-insecure ka sa iyong kalugaringon, diri, perfecto ang pagkahin mo sa iyong sa Ginoo. Amen? Mayroon mga tao, hindi sila nasasasit because of their insecurities. Can you imagine? Hindi sila nakakontento sa kalabalingon. Pako, akan na iyo, kung ang lahat, kasi ito na, disappointed nose, na si appointed nose. Disappointed nose, para mo naman kanilin mo on, babata ko nila, di ba? Ipapa, napa na rin ito, patatas nila. Di ba? Ipapa, ano? Ipapa-appointos. Ang appointos ay ipa-appointos. Di ba? Pero mga tao, akad na bin-bin. Iiba na. Tinuyuan mo, man, pinaon ka. Kasi nasa salamang Ginoo, iiba na mo. Di ba? Makuntin na kasi kung anong yatak sa'yo sa Ginoo. Amen? May nang mga tao, parang kung ano, giniliwat ang gihin mo sa Ginoo. Because, parang kung ano, hindi sila nakakontento. Lord, mali ang imo, mag-imo sa ako. Di ba? Ang reality, insecurity is the ultimate insult to God. Gin-insult to natong Ginoo. Because sa totoo lang, we are created by God fearfully and wonderfully made. Pwede mo palapakan natong Ginoo? Amen? Pagtanong sa inyo sa mga tao, hindi ka man gwapo. Pero sa mata sa Ginoo, oh, gwapo ka. Amen? At kada sa inyo sa mga tao, hindi ka mahusay. Pero I'll tell you! Dapat confident ka kailangan ang naghimo sa iyo, yung meaner, gihimo ka ma-perfecto sa atumangan. Amen? Iba kasi ang pagtanaw sa tao sa pagtanaw sa Diyos. Ang tao kasi pagtanaw, physical, appearance. No wonder nung si Prophet Samuel, iaanoy na niya yung magiging hari ng Israel. Sabi ng Diyos sa kanya, pumunta ka sa bahay ni Jesse, doon sa Bethlehem. Kasi yung anak ni Jesse, doon ako pipili na magiging hari ng next king sa Israel. Pagdating doon ni Prophet Samuel, makita niya yung mga anak, nakapila yung mga anak ni Jesse, sabi niya, yung pinakamaguram si Abiyam, sabi niya, ito na siguro yung magiging hari kasi ang tigas ng katawan, naglaki yung tapos, appointed nose. Grabe, ang irong tapos ko, talaga, guwapo, talaga, siguro ito na, yung magiging hari. Sabi ng Panginoon sa kanya, sabi ng Diyos sa kanya,
dirito na akong ipili. Ang iyong ginatanaw, iyong ginatanawan, panlabas. Pero ang ginatanawan, kaya panlabas. Amen? Sabi ng Panginoon, ang iyong batayan, panlabas perdi. Ang iyong judgment, nakabase perdi kung sa high, sa ginatawag sa kaupay sa lawas, di ba? Sa ginatawag sa kahimo. Pero sabi ng Panginoon, dirito na ako batayan. Ako batayan, pero minti ang kasing-kasing sa tao. Kasi ang ako ginatawag niya, kasing-kasing sa tao. Amen? Di ba pa napakarata si Lord? Amen? So, insecurity is the ultimate insult to God. Pwede ba? Stop it lang na dali. So parang yung makatupad, stop performing people's approval. Kung ang sugaran yung makatupad, sugaran ay stop performing people's approval. Ano ba ninyo? Ito yung nakakalungkot. Lahat ginagawa natin, kaya yung introduction ko kanina, we tend to perform. We tend to keep our best para la sa approval sa mga tao. Para sa ganda ng rating sa mga tao, di ba i-rate ka sa tao, dapat 5 stars, dapat matindi ang mga likes mo, may dapat ginatawag, may dapat emoticon, happy, di ba? Di ba? Grabe, ano ba ito ng ating hihahanap? Kaya kapag nag-post na wala nag-like, grabe, disappointed ka kailangan, wala yung nag-like, di ba? Kasi sa totoo na, karoon ko dato talaga, ilalike ko sa mga tao. May na mga liking, may na mga approval, people approval, but you know what I'll tell you, today, yan ang aaga, stop performing people's approval. Amen? Nang mga kasi na lang pag-post ka, para approval, para i-approve, pag may na mag-like sa imo, tuwang-tuwa ka kasi ang daming nag-likes, 122 na likes, grabe kalipay, pero duhan ang nag-like, nabigo ka. Grabe! Di-upayan ko pala nito, grabe, nag-meet up pa at talaga, tuluruan, duhan ang nag-like, grabe! Tapos kung siya daw mo, nauragas na kailanawan. You are performing people's approval. Nakakalungkot. Amen? But you know what? Ang reality, para ba ako na, no? Para ang buhay natin, parang kwan lang, the voice. Amen? Parang the voice. We are performing, pero ano ba niyo? We are performing just like sa the voice. Ang mga conscious, ang coach, at tuturing naging mo sa ato. But you know what? Para ako na, no? Ang reality, sa kinatawag, audition ako has been cancelled. Pero mas pati mo katupad, the audition has been cancelled. Cancelled na! Kaya naman may nanalo na! Kaya lang, feeling na ito, marang-rano, di pakit up ko, kaya sige, uuduhan na! Bira-bira! Sa totoo na, ang good news, marang-rano, the audition has been cancelled. Ang reality, parang manano. Ang nagsaring. Di ba, ang hihulat sa ginatawag, prepare for, ito ang ginatawag, button. Paggihit ang button, bang! Di ba, grabe! Ang nalipay mo sa paggihit ang button, kasi, abawala sa coach, I like you! Lagi na, upang ka na-judge siya, I like you! Tapos nandidripate na siya, kung hindi ka, di ba, grabe. Katindi siya ito, di ba? Amen? Amen! Pero sabi sa iyo, grabe, disappointed ka siguro, despite ka talaga, pag-gihin mo, tapos wala nag-like ko na rin, wala yung ano ba kasi pag-purpose na nag-iulat sa ito ng paan? Ang boat. Di ba? Ang pag-hit sa button. Pero marang-marang nakakalungkot. Di ba? Di ba? Nagkakangis nga ni. Itudahan na lang ng performance. Itudahan na lang ka na ginatawag ko. Tapos, pag-apos na lang sa panakamwari, nag-hit sa boat. Pero I'll tell you, marang-marang natanan, nabutangan ninyo yung mga ito. Marang-marang sa atubangan sa Ginoo. Marang-marang dito sa langit, ang Diyos nagpindol sa kwan sa kitang puton. You're accepted. Amen? Yan, pwede ba palapakan natin, Ginoo? Amen. I like you. Sabi ng Panginoon, gusto kita. Pinili na kita before the foundation of the world. Bago pa likhain ang sanglibutan na to, pinili na kita. Ipili ko na ito. I appointed si Tom na Adlaw. Naman ang pitsay na? Ha? Narang pisa? Giapoint dito nga alaw June 6. Mapakanta ka sa church sa Imarubay Christian Fellowship. Sa simbang, sinig pa ka. Kasi ito nga time, that is the appointed time. Mahibawan mo, dipili dito. Na dapat dili ka. Dapat, natin sa time, dapat dili ka dapat, ano? Dili ka dapat ma-insecure sa inyong kinabuhin. Kailangan mo, dipili ko na ito. I choose it.
Amen. Sabi ng Panginoon, Psalms, memorihari ng Psalms 139 verse 410. Ano? Sabi ng Panginoon, I praise you because I am fearfully, ang walang ni David, ginadayo kay ikaw Ginoo because I am fearfully and wonderfully made. Your words are wonderful, I know that for them. Amen. Gihimo kit, i-create kit sa Ginoo, maroon na wonderfully made. Diba? May nakanta na sa mga kabataan, the love of Jesus, na? It's sweet and wonderful, the love of Jesus. Ito na song, nag-pertensya siya na tawag, matalang nga i-create sa Ginoo is wonderful. Marvelous. Amen? Amen. Matalang creation sa Ginoo, marvelous and wonderful. Paupod ka na siya. Amen? Kaya so karangin mo katupad, marvelous ka, wonderful ka. Because God created you wonderfully made. God makes sure you have the perfect imperfection so that you can only be perfected. Ito yung best. Ito yung bagay na gusto kong bigyan. Sige din sa iyo, maagri kang bibili ka sa Ginoo. Nakapasa ka sa audition. Amen? Amen. Gihit sa Ginoong boto. Yes, I like you. But along the way, parang parano, ito yung problema. Along the way, ay nagkagyapang mga flaws. May nagkagyapang mga imperfections. May nagkagyapang mga sablay. Ang dami nating sablay. Amen? Sisa ko maagri nga, amos kada adlaw, kadaramo sa ato, kapalmakan, kadaramo sa ato, mga sablay, hihihin mo sa ato kinabuhi. Amen? May nakikita mga imperfections, but you know what, marmang na, no? God makes sure you have the perfect imperfections so that you could all be perfected in Him. Gialaw sa Ginoo, matalang mga imperfections na ato. Kaya may mga question kayo pangalanay, kaya naro, ito siya nagpangalangan sa Ginoo, instead maging maupay ka na kinabuhi, nagiging miserable man lugod, nagiging worse man lugod na kinabuhi. That's part of the process. That's part sa ginatawag mga flaws na ito. That's part sa ginatawag imperfections na ito. Kasi, para po na ito, our imperfections could only be perfected in Him. Salamat sa Ginoo, walang integrate sa Ginoo, perfecto. Naramang kit mga flaws, naramang kit mga imperfections, naramang mga taraduhon sa ato, kailang mga baligo kit, mga pasaway kit, wala exempted sa ato, katanang kit. Amen? Kailangan ito ng mga pagiging pasaway na ito, mga imperfections na ito, nakahatag lugar ito sa grasya sa Ginoo para makatrabaho siya na maging perfect sa tubangan niya. Kaya sabi ng Bible sa 1 Corinthians, from glory to glory, tigil sa Himaya na ito sa Himaya, di ba ba kung sa Ginoo? Amen? Kasi ang grasya sa Ginoo available para sa ato. May nabang magkakaroon si Apostle Pablo, parang naroon pwede siya ginag-turn in the flesh, naroon pwede siya ginag-turn in the karamdaman. Sabi ng Bible, turn in the flesh. Kaya naman sa Bible, pero kabisis tumok sa Ginoo ng angko. Lord, tanggal na, pwede ba tanggalong mo yung sakit ko in order to turn in the flesh? Pero sabi ng Panginoon sa kanya, ang bala sa Ginoo, para sa kanya, ang bala sa Ginoo, my grace is sufficient for you. Ang grasya ko, sabi ng Diyos sa kanya, ang grasya ko, ang biyaya ko sapat para sa iyo. Kasi kung saan ka mahina, doon ako malakas para sa iyo. Ilang pili pa pala ng Ginoo? Kung saan meron tayong mga kahinaan, available yung grace ng Panginoon, available yung kanyang kapangyarihan para yung mga kahinaan, yung mga imperfections natin ay, sabi doon, our perfect imperfections could only be perfected in Him. Kaya nga sabi ng Romans chapter 8, verse 20, all things work together for good to them that love God who are called according to His purpose. Kasi lahat na nangyayari sa buhay natin, may ginagawa ang Diyos, nagtatrabaho ang Ginoo, itong nagtatrabaho para sa kaupayan, nato. Amen? Kaya, no matter how many insecurities you may have, no matter how many flaws you will have, waray magsapayan ang Ginoo, hindi ko kanagya. Pero pa pala para sa Ginoo. Sumasubatin ang Ginoo. Ang tao para pa kung ano, mayroon kita tao ang condition permit sa ato pagigugma. Ang tao kasi always, pero hindi kita ito may condition permit. That's the love of man. Amen? Pero ang Diyos sa pagigugma ni agape. Pag sinigyan, agape love, unconditional. Wala yung condition hindi. Ang tao kasi, higugma ang ikaw, basta higugma ang mga. Maupay ka lang sa ako, may palatak sa iyo. Diba? Kaya nga,
maupayak na sangkay, pero maraot akta kaawat. Always, ang tao nagbubutang permit, nagsiset permit, ginatawag boundaries. Nagsiset permit, ginatawag limitations. Nagsiset permit, ginatawag conditions. Amen? Maupay ka lang ani sa ako, maupay yung batas sa inyo. Pero, magkinuang buwan na ani. Diba? Pero si Lord, anong kaupay? Despite sa natanan ng mga imperfections nato, despite sa natanan ng mga flaws nato, despite sa natanan ng ginatawag, alam niyo yung grabe nga, kukukay, parang marami ito yung kukukay yung taon na kada adlaw ang tanan ng mga kabulastugan nato, kipin taon na yung ikon, ay grabe. Diba? Tanan nga kapag kapasaway nato. At the end of the day, parang kung akong ang Ginoo para sa tao, kung kita sa Ginoo, magsusulit na kita, magbaman na sa Ginoo, oops, finally mo, manahin mo yan ang adlaw, gulpe, nagpasaway ka, mayroon na eh, umang ka. Pero si Lord, ano, this time, still, sabi ng Panginoon, igumang ka lang yan.